On the spot din na, oh. On the spot na, oh. Nationwide. Barangay FM. In Cagayan de Oro, 100.7. On the spot na. Basta FM Barangay. Napo karon sa Rosella. Sorry. Kiligin. Rose Slice Collection. Oh, na ito mga subitik paminaw, oh. Si Kikang o si Archel. Ilailahon ng atong duha sa atong mga certified Talk to Papanatics diri sa Rose Slice Collection, located at Divisoria, Chavez Street, dool sa Sipalco. Mga branded ang ilang mga dress, oh. Di ba? Oh, barato na mga kabarangay, oh. Ato pangutanon karon mga kabarangay. Nganong ganahan sila maminaw sa Talk to Papa? Finally, okay na ni friend. Kasi imong name? Ay, maayo. Dapat isa lang. Tago. Ikaw? Nganong gapaminaw galing mog Talk to Papa? Kayo makalearn sa inyo ang mga kwan, sa inyo bitaw ng program ninyo, makalearn mi, tas dagan kayo matunaan. Tas malingaw pud mi. Kaya sa inyong duha ni Papa Chap, sabi ko Papa Artie kay mga kwan mo gid mo parang si. Ikaw, sa mabuhay mo ka-istorya, kay tago-tago ra ba ka? Malingaw mo sa inyo ha. Okay. Oh, pag may nag-istorya, nalingaw na mo, sino mo katawa?